Guys, tapos na ko yung panyapon. Sa buong upod ko, si Pastor JB, kag si Aldrich. Pag yung pangalan mo, si Aldrich. So guys, sila ni Pastor, ni siya ni sa nabulig sa mo sa Boracay na mo trip. Hi Pastor. Na. Si Aldrich na yun. Why di si Jason? Sing last si Jason. Sa mo si Aldrich, sa mo po. Yeah. Amo na. Sila ni guys, ang next naman basit na mo po sa magtapos kampa. Yeah, kita-kit sa mata karon, kaya ma-start na.